Kamusta mga idol? Punta tayo sa daang kalikasan. May slalom race dito. Hay pala sa masisipag natin na magsasaka, pagpalain kayo. Ayan, medyo malapit na tayo. Kita nyo ba yung bundok sa kanan? Buti naman, malinaw pa mata nyo. Hehe. Ayan, andito na tayo. Hanap na ako ng pwesto. Patikim lang yan. Tara na, start na tayo. Umpisa na. Yan si Boss Richie. Ito naman ang sunod, Optima MS. Luto din ito. Siya nga pala, kung bago pa lang sa channel ko, press mo naman ang subscribe button. Like and comment na rin para happy tayo. Ay, sayang. Babala, huwag ito gayahin sa highway. Mga professional lang at sa tamang racetrack lang ito ginagawa. Safety first palagi. Bawal yan ate.
Happy